Magandang umaga po sa ating lahat. Araw po ngayon ng Miyerkules. Andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na namang edisyon ng Usapan Politika. Dito sa Facebook at sa YouTube Live. Pag-usapan natin sa ngayon ang pinag well, pinag-uusapan na utos ni Sara Duterte, ang ating Vice President na siya din namang secretary ng Department of Education tungkol sa pagtanggal ng mga clutter sa loob ng classroom. Siguro kung nakapunta kayo ng mga classrooms, pansin niyo sa elementary, ang dami mga nakapaskel, mga mukha ng presidente, mga quotations, mga, ang mga araw ng linggo, mga buwan, mga iba't ibang mga devices o visual aids. Uh, nakagawian na natin ito noon pang ako elementary and to na may doon nakikita ko na yan and in fact I'm looking forward to it. Ang aking karanasan noong ako ay bata pa. Uh, kapag uh, you know, uh, isa yung sa mga excited ako makita no na may dekorasyon ni ma'am sa aming ang tawag doon dekorasyon eh. At at bilang isang mag-aaral, marami akong natututunan. Kasi alam mo naman pag bata, repetitive eh. Pag lagi mo nakikita, papasok sa utak mo. So yung mga aral, yung mga nababasa, mukha ng mga presidente, yung mapa ng Pilipinas, doon mo makikita yung geography mo. Di ba? Lalo na at wala naman ng mga timeline, mga laptop, walang mga cellphone. Hindi naman ganun ka yung ma ma-access mo yung mga mapa na araw-araw mo nakikita yung mapa ng Pilipinas. Araw mo nakikita ang mga mukha ng mga presidente. So, sa akin learning division hindi yun hindi yun nakaka-distract ng aking learning kasi pag naman nagtuturo na si ma'am eh doon ka naman nak nakikinig kay ma'am at hanggang sa ngayon ganun ang nangyari until Sara Duterte who is not an educator by the way who doesn't have any degree in education came and now bigla na lang naisip niya siguro gusto niyang pag-usapan bigla niyang pinag-utos na alisin ang clutter Tanggalin lahat yung mga yan kasi nakakadistract niyan sa pag-aaral. Hindi ko alam kung narana ang nangyari kay Pangulong Duterte, ng busy, Pangulong Duterte, pangalawang Pangulong Duterte, ay talagang na-distract siya ng mga to. Pero kung na-distract man siya, dapat huwag niyang lalahatin sapagkat sa ordinaryong bata, maring iba ang karanasan. Ako ibang karanasan ko. Pero ganoon pa man, balikan natin ng teorya sa pag-aaral at pagkatuto. Kasi inamin naman ni ni Sara Duterte hindi si educator eh. Inamin naman niya yan. Huwag kayong magagalit yung mga makasara dito. Huwag niyo magagalit yung sasabihin kung hindi si educator kasi mismo siya inamin niya yan na wala siyang alam sa learning theory. Okay? Inamin niya yan. Kaya ang inaasa na lang niya daw sa kanyang mga technical na mga tao. No, sana naman bago siya nag ng ganito, pinag-aralan muna kung ano ba talaga. Nag-make siya ng claim na this is very, very controversial. That is, these visual aids are distracting children from learning. Whereas theory, yung mga nanaliksik na sa educational theory, sa learning theory, cognitive psychology, nagsasabi na ang visual aids is a very good reinforcer of learning. Napaka-visual na mga bata. Ako mismo. Okay? Now, Uh, ang sabi niya, alisin ito mga to para ko lang sa teacher. Okay, granted, sapagat meron sa inyo. Ewan ko kung dito yun sa YouTube o sa Facebook nag-comment. Ang sabi ba naman sa akin, okay ka na sana prof, kaya lang ang bobo mo. Parang ako, pag akong sinasabihan ng ganyan, parang natatawa na lang ako. Tingin, binabalikan ko yung profile ng nagsasabi ng bobo. Parang sabi ko, anong karapatan itong taong itong sabihan ako na bobo? Alam mo, pansin ko lang sa mga... Marcos loyalists at saka mga Duterte supporters. Galit na galit kayo pag tinatawag kayo ng mga pinklawan, ng mga bobo kayo. Di ba? Pero ang dali nyo namang magsabi na bobo ang kapwa nyo. Pag hindi nagdi-disagree kayo sa iba, ang tatawagin bobo. Kung ayaw yung tawagin bobo, huwag kayong, kayong magbasta-basta magtawag ng bobo sa mga tao na nagdi-disagree kayo. Ganun lang yon. Pansin ko lang yan. I'm sorry ah, pero lahat kasi nang tumatawag sa akin bobo, ngayon ay mga kung hindi Marcos loyalist ay DDS at kayo yung mga galit na galit nung kayo ay sinabihan ng mga pink at mga ano sabkat yung mga yung mga pink at saka mga dilawan magaling din yung magsalita ng parang mga wala hindi yung ginagamit isip nyo ang bobo kayo pero pero hindi na nila ginagawa yun sa kayo wala na eh namnabura na ang mga pink at saka mga dilawan sa ang nag away na ngayon DDS at Marcos Loyalist Di ba? pansin ko lang. So, ano lang yan eh. Golden rule. If you don't want, do, do not do unto others as you would not want others to do unto you. Ganun lang yung kasimple. Anyway, balik ako sa sabihin ko. Kasi, ang galing ko na daw sana, bobo ako. Dahil, ang, ang, ang sinasabi lang naman daw dito, yung visual aid sa nakatpaskel. Kasi ang teacher naman daw, pwede naman daw gumamit ng visual aid. O sige, gano'n na nga po tayo. Sige na nga. Okay. Ang teacher, ah, uh, Okay, sana siguro kapag nasa city ka, mayaman ang school mo, pa uh, private school. Pero hindi, I'm sure, sa uh, Sarah is not talking about private schools. Pero pag public school ka, abernat sabi mo nga sa akin kung bawat classroom may LCD screen na kung saan pwedeng i-project ng teacher ang PowerPoint na may mga visuals. Aber nga, magsabi nga kayo. Sige nga, kasi pwede kong sabihin, fine, baka naman talagang ang gusto lang niya, yung teacher na mag-provide ng visuals. Di ba Na yung, yung ano na gagawin niya, eh, dong, sa PowerPoint, madali naman yun eh. Ako, tuturo ako ng college, hindi na kami gumagamit ng mga nakapaskil eh. <laughs> Sorry ah. ah. gumagamit kami ng mga visuals sa nasa PowerPoint at ah. pag pinaloject mo yun sa LCD screen, ayun na, ah. 'di ba? Sige nga, A mayroon bang ba mga LCD screens sa mga elementary schools? Baka sa ibang, ba ibang lugar, baka sa mayayamang eskwelahan, pero I doubt it, kung sa public schools, malawak yan. So saan, paano magpo-project ng visual aid sa teacher? Ano yun? Gagawa siya ng visual aid, lagi niya dadalhin-dalhin ng ganyan? Di ba? Eh, isang beses lang niya. Kunyari, may mapa siya ng Pilipinas, ituturo niya ang mapa ng Pilipinas. O so, ito, children ito ang mapa ng Pilipinas o so, dala-dala niya para siyang boxer ano ba yun nag round girl nag round ito ito ito, ito. tapos sa tapos itatago niya na mientras anong gagawin ng bata di ba sasabihin niyo edi di mag-google napakadaling sabing mag-google eh paano kung walang android phone ng bata walang smartphone paano niya i-google yan paano kung walang libro hindi ba saan niya kikitingnan yang mapa ng Pilipinas hindi ba dapat ipaskil mo yan sa wall o oh, yan ang pinapatanggal ngayon ni Sara Duterte kasi clutter yan. Yung mapa ng Pilipinas. Tatanggalin niya kasi clutter yan. Aber, mag-isip nga tayo. Ngayon ako ang sasabihin niyo, tatawagin yung bobo. Hindi ba? Yan ang hirap kasi sa mga nabubulagan masyado. Alam mo, sa totoo lang, hindi naman to common sa atin. Kasi sa Amerika, si Donald Trump, <laughs> sinurvey yung kanyang mga followers. Ang sinasabi, mas malami pa sa kanila ang nasiniwala kay Donald Trump kaysa sa mga kaibigan niya at mga sa eksperto. Parang ganyan din po dito eh. Parang pag, pag ina, dinu -diyos mo, pinupuan mo si Bongbong Marcos, o si Sara Duterte, o kung sino man, si Leno Robredo, mas paniniwalaan mo mas sinasabi nila kaysa sa sinasabi ng mga nag-aaral, ng mga aral, ng mga pinag-aaralan to ang kinabubuhay ay mag-research at maraming tao ang nag-research sa kung paano ang pinaka-effective na way na pag-aaral o pagtututo. Okay, anong gagawin ng teacher? Ipapaliwanag yan. Children, ito ang mga presidente ng Pilipinas. Sige, daladala -dala niyo yung poster, nandun lahat. Oh. Kasi wala naman siyang PowerPoint, wala siyang LCD, din. wala kang computer eh. Oh, Di ba? Kailangan mo doon LCD bawat kwarto para mag-PowerPoint ka. Di ba? Madala-dala niya yan para naman siyang round girl. Maya-maya, wala na. Siyempre, alam naman poor forever niyang nakatayo din. Tatanggalin niya na yan. So, na sa so lesson. Paano matatanda ng bata? Hindi ba dapat yun ay eh, ipapaskil mo na naman sa wall? Katabi noong mapan ng Pilipinas. O, oh, yun ang clutter na pinapatanggal ni Sara Duterte. Kasi nakaka-distract daw ng learning. Gusto mong malaman ng mga bata ang iba't ibang parte ng puno. At ang mga pakinabang nito Wala ka naman PowerPoint presentation Hindi ba? Hindi ba wala kang PowerPoint presentation? So ano? Gagawa ka na naman ng poster Iyan Ipapumemestra mo na naman Sa mga bata Kasi sabi nga nila Mas magandang Ituro ang Through visual aid O di sige Ayan Tapos pagtaas ng Science lesson mo Itatago mo na yon E eh, paano ngayon Masa sa ng bata yan lalo't kung ang estudyante yan, wala naman yung personal na laptop o personal na cellphone para makapag-google siya, walang internet signal para makag-google siya. ba? Diba? Sasabi nyo, lahat naman ng mga tao meron ng, meron ng cellphone. O hindi ba nireklamo nyo yan noong panahon ng pandemic? Wala nga silang cellphone. Kaya nga module lang ibinigay, hindi ba? Print module. Walang connectivity, hindi ba? So, paano yun? O hindi ba dapat ang gawin yung puno na yon yung, yung yung image ng puno, lahat ng party nung no, lahat ng pakinabang na nakukuha mo doon, ipapaskil mo na naman. Katabi na noong mga mukha ng mga presidente na nung pla ng mapa ng Pilipinas. 'Yun ang clutter na pinapatanggal ngayon ni Sara Duterte dahil 'yun daw ang nakaka-distract sa learning. Hindi naman po mga picture ng mga babae ang nilalagay ng mga teachers. Hindi naman po mga picture ng mga artista lahat po na nilalagay ng mga teacher dyan ay mga bagay na matututo ang bata kapag pali, nilang makita. Sabagat naranasan ko yan. Na-excite ako dyan. At niminsan hindi yan nakadistract ng learning ko. Sabagat hindi naman po tanga at bobo ang mga bata na kapag nagsasalita na yung teacher, mas manunood sila sa kanilang mga mga pictures kasi doon ang lesson. Siyempre, pag nagsalita na yung teacher, ando na yung ating, ay magagaling yung mga teacher natin, ando na yung ating, ating ano, ang ating atensyon. Pero pag wala ang teacher at bakas recess o may break, di siyempre, iikot ka, titingnan mo. Pag, pag gusto mo ulit tingnan yung mapa ng Pilipinas, alamin mo, nasaan ang Manila dito, nasaan ang Dabao, nasaan ang ano, makikita mo, visually. Di ba? anong gusto ng ng Sara Duterte pagpasok mo wala man ng kalaman naman tapos ang teacher lang ang magsasalita tapos hindi naman bibigyan ng power laptop hindi niya mabibigyan ng LCD screen o projector ang bawat classroom anong gagamitin ng teacher na pang pang, pang demonstran mga visual aids hindi ba gagawa na naman siya paulit-ulit lagi niyang gagawin dadalhin sa mga ano di ba yun na siya na yun. Eh paano malalaman ng, paano masasaulo ng bata 'yon? 'Di ba repetition 'yan eh. 'Yan ang sinasabi ko kapag wala kang alam sa teorya ng pag-aaral at pagtuturo. If you don't know, uh, if you are not an educator, ito rin ang problema. Alam mo nung unang nilagay si Sara Duterte pagka DepEd, tinanong ako noon kung anong tingin ko. Sabi ko, well, tingnan natin, nanalo siya pagka vice presidente, may mandato siya, napatakbo niya isang bayan, tingnan natin hindi naman siya educator. Tingnan natin kung kaya niyang mapakilos ang education bureaucracy. Pero sana ang inasa ko doon, aasa siya sa mga consultant, aasa siya sa mga eksperto. Hindi yung basta-basta na lang siya magpapalabas ng ganyan. Na ang hindi niya inaasahan na parang, sabi ba naman niya, I'm sure daw, hindi naman daw magagalit si, Pero, si Bongbong Marcos o si Rizal kapag tinanggal ang mga pictures nila. Hindi naman yun yung issue doon eh ang issue dun ano ba hindi lang naman mga mukha ni Bongbong Marcos ang presidente at nerisa lang andun. yan ang problema sa atin eh kaya sabi ko ito rin siguro ang pagkukulang ni Pangulong Marcos naglalagay siya ng mga tao na maaring nanalo popular pero walang kahandaan sa mga teknolohiya at technical na kaalaman sa kanilang mga departamento. Nakalulungkot. Well, <coughs> yun nga ang point eh. Tapos nung hiniritan siya ng mga tiibang guro, abay eh, nag, talagang nag, ano, nag, uh, nagmatigas pa ang Sara Duterte. Talagang pinagpilitan pa rin niyang tanggalin lahat yan. Well, kautosan niya, tingnan natin, pero nakakaano nga eh. Ako naman dito, nag-criticize lang, pero hindi siya naman ang masusunod, siyang sekretary eh. Pero mali. Kaya sabi kong mali. Kung talagang interest niya ay mag-declutter, i-declutter niya ang workload ng mga teachers kasi yun ang napakabigat, yun ang dami ng ginagawa. Sa halip na magturo lang kung ano ano ang ginagawa ng mga teachers, yung <coughs> damihan niya ang mga classrooms at kung gusto niya talaga, eh, mag-ano siya ng mga projector. Lahat ng classroom sa pa-equipan niya ng LCD projector para ang mga visual aids ng teacher sa halip na nakapaskil, Nakaproject na lang sa screen. E, alam mo yung mga high-tech na ano na nakikita mo, nag-iba-iba, yung mga pagpapasok ka sa opisina, 'di ba may mga gano'n na mga Ganun ang ginawa mga opisina, 'di ba? Dati may mga bulletin boards, 'di ba? nag announce Sa ngayon, ang ginawa nila may mga ano na lang, mga LCD screen na doon mo makikita 'yung mga announcements. oo, oh, eh, 'di ba di... Kasi dati ang mga offices may clutter din eh, may mga bulletin boards din 'yan eh. Ngayon, hindi na. O kung gusto gawin ni Sara Duterte, lahat ng classroom lagyan ng LCD screen para doon pa project pa ulit-ulit 'yung mga 'yung mga repetitive na mga images na nakakatulong sa pagtuto ng bata. Kasi dapat malaman ni Sarah Duterte, the repetition and visuality is a very are very important elements of child's learning. Yung makita nila at saka yung paulit-ulit nilang nakikita. Ay kung isang beses lang yan titingnan ng pakikita ng teacher, mahirap. Kaya nga dapat i-reinforce ng mga libro. Ay kung kulang ang libro, i-reinforce dapat ng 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 sa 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 internet, Ay, pa paano ko lang access sa internet, 'di ba? Kaya nga may nakapaskil para laging natitignan. Ngayon kung gustong gawin ni Duterte ay high tech, aba iyon, madam, alisin mo muna yung intelligence and confidential funds mo dyan sa yung departamento. Magbili ka ng laptop at saka ng mga anong teacher magprojector, para LCD screen para yun doon ng pampalit doon sa mga nakapaskil sa wall. Anyway, umagang-umaga na ako. Kasi yun nga, yung bang parang ikaw na marami kang nakakabwisit din yung ikaw may pinag-aralan ka, alam mo kung ano yung inaaral mo, sasabihin kang bobo ng kahit sino lang. Or ito naman ngayon, alam mo na mayroong teorya sa learning, biglang porket may nanalo lang, porket popular lang, inagalagay na sa si department secretary, parang siya na yung may bukod tangi, may alam pagdating sa teorya ng learning. Diba? Anyway, <clears throat> bagay, hanggang 2020, ayun, nakakatakot dito baka siya maging presidente, hindi ba? So, I dread the thought. <laughs> Sana nga. Well, malamang kasi siya nang sinasabi siya ngayon magiging presidente after Bongbong Marcos. Eh kung ganito siya na parang gumagawa ng ganito mga kautosan, mga parang parang hindi ko alam kung knee-jerk reaction pinag-isipan o gusto lang talagang i-insist ng pagiging, you know, bargas, di ba? Anyway. Siya, sige na muna. Sa, so, wala po tayong usapan politika sa Friday kasi ako may konferensya nga atin dan. Kita kita na lang ulit tayo sa lunes next week. Ah, uh, sana nakapagturo ko sa inyong kaisipan na ko yung puso at nakapagbabago ng panayos sa eh, lalong lalo sa usapan politika. Ang sabi sa akin ng masal. Teach mind, touch heart, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan. Sabi sa akin ng UP, serve the people. Pa, kita-kita na lang po tayo sa si lunes. Enjoy your the rest of your week and enjoy your weekend. And be safe. Lagi akong sinasabi, UP namin mahal. Ani mo saan? Magandang umaga po sa ating lahat o magandang araw o magandang gabi kung nasaan man kayo ngayon sa mundo. Be safe. Bye. or no